Sa isang malamig at magandang lugar ng Iceland, makikita mo ang baby ko na tuwang-tuwang makita ang napakagandang structure ng isang simbahan, pero bago nila marating yan ay dumaan muna sila sa isang maalon at mahabang paglalakbay sa dagat. Grabe kay kabalod guys. So gawasing si Gio. Ay guys, bagbawod wasing gyapon balag ko. Ika-17 araw ng buwan ng Marso sa temperatura na -5 degrees sa lugar ng Reykjavik, Iceland, lumabas ang tropa ng walang dalang pera. Buti na lang sumama si Boss Amo Manager Ace para manlibre. Sumakay ang tropa sa isang bus kahit walang pamasahe, nakaupo na parang mga turista, at si Baby Traveling Marino hindi mapakali dahil hindi alam kung makakauwi pa ba sila pabalik ng barko. Pinagpatuloy pa rin nila ang pagbiyahe kahit hindi nila alam ang papunta at pauwi, at higit sa lahat wala silang Iceland currency pang pamasahe sana sa bus, buti na lang sabi ng driver libre daw ang sakay pag pogi. Ilang minuto lang ay nakarating din sila sa lugar na hindi nila alam, tuwang-tuwa ang mga unggoy dahil walang snow sa Pinas. What's up guys? Welcome to Iceland. Sa una pag doon naman diri wala pa kay ice sa una karon puno ra garan yellow. Sabihin ako sa gaban din. Ano masasabi mo to sa ating Iceland? Iceland is a very beautiful country. And, you know, come and visit here. It's a nice place, but it's very cold. My hand is going frostbite. Oh fucking shit. Hindi ko din maget, sinabi niya, ikaw na lang umintindi sa turista. Patuloy sa paglalakad ang mga gwapong unggoy hanggang makarating sila sa town. Nakita ng mga tropa ang rainbow na daan, simpre hindi pwedeng palampasin ang pagpicture dahil sa Pinas butas-butas ang daan. Nagpatuloy sila sa paglalakad hanggang marating nila ang Lutheran Church, simpre hanggang sa labas lang sila dahil bawal pumasok ang mga satanas. Ilang minuto lang ay inulan sila ng snow dahil sa sobrang kagwapuhan, kaya naghanap muna sila ng masilungan dahil malamig na nagstay ka na lang sa taong hindi ka na mahal. Pero bago yan, picture muna sa magandang poste ng kuryente dahil wala na yung spark. Tubing kasi ano okay. Utang ina mo, tabingin yung mukha. What's up guys? So karon dami sa Iceland, Reykjavik. Iceland. So grabe ka tugnaw. Mo na siya gitaw nga Iceland kay guys. Ice mo diri ka. Ano siya gitawag nga Iceland? Puro gid siya ice. Di mo gid siya ice, snow. Pero grabe ka tugnaw. Grabe katugnaw. Wala oy nga ni sa tuwa god. Wagis to ah. Muna nga, no? Gaulan o ganun ko Ano eh, so muna mong kamot di na mapindot cellphone. Magtagay Kamot ng gahe. Kung magtagay ta na diri mo ra ka diri sa kid guys. Oo. Ingani ni siya guys, ingani guys, so tanawa guys. Ingani guys, ingani magkuha ka guys, ana, dahil butang ni mo sa baso. Tas inom guys. Oy, sagol bunbun ba yan ah. Atong amigo kay Igos kaon siya burger. Mas sige sa Mulakaw bird. Burger sa Iceland guys, Okay. ingon sila na ang burger nila na ay palaman ice, maot lawan. Oo ka na. Picture mo na kay puro na kanya picture. Picture lang, picture lang. Ang panorama. Dah kukuha ka ng picture oh.
I want a picture. Tadang! Nagutom ang mga tiyo natin kaya pumasok sila sa isang Subway food station kasama si Boss Amo Manager Ace. Barbecue sauce? Barbecue sauce. Yeah. Pepper. That's it? That's it. Ikaw na, Paul. Kaon bakol. Lami kayo sa buhay. Yaw. Hab-hab. Oh. Kumain kami ng burger. Yung laman, kamatis lang. $20. Kamatis. Ano sa Iceland? Kamatis pero sa Iceland. Yung cookies nila guys, $15. Nakalagay nips lang. Nips. Diba? Ayos. $15. Ang sulod. Kamatis raw na lang hagunoy. Oh, yung drinks nila guys, so ngayon papakita ko. Miranda lang. Yung tag-15 sa atin. Dito, $5 na po. Laki ang diferensya, no? Ay, subos na. Move up. Manager to. At dahil busog na silang lahat, oras na para umuwi at hangang sa muling vlog mga idol, bon voyage!